Magandang araw po sa lahat ng senior citizen, lalong-lalo na sa mga benepisyaryo ng programang ito ng ating pamahalaan. Ating talakayin sa video ito ang isang magandang balita mula kay Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes. Kaya naman siguraduhin tapusin ang video na ito. Pero bago yun, huwag niyo kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel at i-hit na rin ang notification bell para sa aming mga latest upload. Itinampok ng pro-senior citizen Solon ang dobleng social pension para sa mga mahihirap na matatandang Pinoy. Si Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanes ay nagbunyi noong Lunes kahapon, April 3, 2023, sa paparating na benepisyo sa humigit kumulang 4 na milyong mahihirap na matatandang Pilipino. Ito ay ang pagbibigay ng 1,000 pesos monthly social pension. Aniya, ipinagmamalaki kong ibalita sa mahigit 4 na milyong mahihirap na nakatatanda sa buong bansa na nagtagumpay ang ating pagsisikap na maglabi para sa full funding ng 1,000 pesos social pension. Nauna nang napagkasunduan ng national government na maglaan ng karagdagang 25.6 billion pesos para sa buwan ng pensyon na para sa mga mahihirap na matatanda na dodoblihin ang kanilang buwan ng pensyon mula sa dating 500 piso, gagawin na itong 1,000 piso. Tulad ng inaasahan natin, ilang buwan na ang nakakaraan, ang karagdagang pondo na 25.6 billion pesos para sa 500 pesos na dagdag sa social pension ay kinuha mula sa 2023 Unprogram Funds, dagdag ni Representative Ordanes. Nangako naman aniya si Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian, nagagawa siya ng paraan para madagdagan ng pondo para sa pensyon sa budget ng ahensya. Si Representative Ordanes ay agresibong naglabi para sa pagtaas ng buwan ng pensyon ng mga senior citizen sa gitna ng tumataas na inflation rate na nagdudulot ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. At ang tanging gagawin na lang ng National Commission on Senior Citizen ay maglabas ng implementing rules and regulation para sa pension hike. Aniya, ang pagtaas kapag naipatupad ay malaking tulong sa mga senior citizen, lalo na sa mga hindi na makakapagtrabaho at umaasa sa tulong ng pambansang pamahalaan. Ang Senior Citizen Party List ay nakapasok sa Top 10 Party List sa pinakahuling RP Mission and Development or RPMD survey. Pagtatapos ni Representative Ordanes, binabayaran namin ng tiwala ng aming mga nasasakupan ng mga resulta at serbisyo. Paglilinaw lang po, may patutupad o may bibigay lamang ang karagdagang 500 pesos para sa social pension program kapag ang Department of Budget and Management o DBM ay nakapaglabas na ng budget para rito. Kaya naman sa balitang ito, ano po ang reaksyon ng mga senior citizen? I-comment nyo lang po sa ating comment section. So, ilang po muna para sa video na ito. Maraming salamat po.